morning guys and welcome back to my vlog. So, kamusta kayong lahat? Sana okay lang kayo. At guys, yun nga, ang balita ngayon, grabe no, parang nakaka-stress. Sabi nga may another virus na naman daw. So, ay Diyos ko po, hindi pa natatapos itong NCOV na to. Tapos may panibago na namang virus daw. Sana naman hindi totoo yun, no? So, yun nga guys, no, ngayong araw ay mag-grocery kami, kasama ko yung biyanan kong lalaki. Kasi wala nang laman ang rep ko, kailangan ko na rin mag-stock, sabi ng mister, kailangan ko mag-stock ng for 2 months na food. Kasi dito guys, may curfew na, bawal lumabas, may oras lang siya, at saka 2 tao kada isang bahay. So, ayun nga, sabi ko sa husband ko na gusto ko na rin mag-grocery, mag-stock ako ng gatas ng anak ko, lahat ng pagkain kasi start ngayon start nung nag-4 months siya, pwede na siyang kumain. So, ayun, bumili ako ng mga kailangan lahat. So, ayun guys, no, please panoorin nyo. Ay, hindi na ako magbablog sa pagpunta ko kasi ingat ako sa paghawak ng cellphone guys. Hindi ako naghahawak ngayon ng cellphone sa labas. Kasi alam niyo naman, 'di ba? Hawak ako sa labas tapos kapit ako kung saan-saan doon. Tapos mag-alcohol ako, kapit na naman. So pangit. So ayun, sige. Panoorin niyo. Hindi naman ako makakapag-vlog sa kasi nagmadalian lang. So ayun guys, mamaya na lang. Hello guys, so ngayon, pakita ko sa inyo, nag-grocery kami sa labas. So, di ba, community quarantine ngayon. So, first time kong lumabas. So, madalian lang siya, 3 hours, ayan. Ayan, bayit tayo. Paborito ko to guys. Maganda to sa tiyan. Parang Yakult. Ayan. Pababa. Ayan, mushroom, my favorite guys. Ayan, pang nilaga ako. Tapos, ano to? Ano nga to? Makalimutin na ako. Broccoli. 2 yan. Ayan, ito pa. Ayan, flower, ano ba yan? Ibang tawag dito, parang broccoli din siya eh. Tapos, may orange kami. Egg, 2 layer yan. Ayan. Tapos, ito guys, sausage. Ayan, malaki yung sausage niya. Isang na rin. Tapos, hotdog, mini hotdog. Tapos, ito yung nakaraan ko pang grocery. Hindi ako mahilig dito guys. Ito mo. Hanggang ngayon, ang laki pa rin. Ayan. Ayan. Kamatis, yan, lemon, important yung lemon, bumili ako. Sile, yan. Sile, talong, tapos carrot at cabbage. Tapos dito guys, ito naman sa anak ko guys. Yan, saan na nakalagay ditong may Ayan. Pang 4 months. Ayan o. 4 loob pillow. Ayan. Pang 4 months. Flavor niya. Ayan. Pang 4 months. Ayan. Saging at saka rice. Milk. Pang 4 months. Ayan o. Iba-iba siyang flavor guys. Iba-iba yung niya. Ayan. May pang lunch. Juice niya. Ayan guys. Yung juice. Ayan, para sa anak ko yan. Ito pang 5 months kasi 'di ba, madali lang naman ang araw. So bumili na akong pag 5 months niya. Ayan. Pang stock. Tapos ito, yan juice niya, 2 binili kong klase ng juice. Ito gusto niya to, pinatikman ko na siya kanina. Tapos ito ang una kong pinakain, guys. Yan. Gusto niya to. Kaso hindi pwedeng biglain ang baby. So, tapos yan, ito, yan, mayonnaise. Ito, ay, asawa ko mahilig nito pag nagpa-barbecue. Ito. Tapos, ketchup. Ayan. May ketchup pa dito, kaso kunti na ang laman. Kaya bumili na ako. Ayan. Yung
tomato sauce, mustard, dalawang mustard yan. Ayan, chocolate. Hindi mawawala ang chocolate. Ayan, chocolate. Yan, ano ko lang yan. Tikim-tikim lang. Ayan, guys. So, ayan. Ayan. Ito naman tayo sa baba, guys. So, ito lang ang nabili ko, guys. Kasi sarado na. Sarado. Wala nang mabila na box. Isang box. Ayan. 2 peraso. Tapos, balon-balunan. Walang atay ito. Balon-balunan. Pakpak. Second row. Ayan, guys. Ito. Pang pork chop. Ayan. Brisoli ang tawag dito, guys. 2 peraso yung binili ko na box. Pero 3 ang laman yan, 4. 3-4 depende sa ano. May paa pa rin ako ng manok. Tapos 4 na perasong hita. Sa baba naman tayo, guys. Ay, kabayo. Ito, guys. Isdang tapulok. Ayan. Isdang tapulok. Ang dami kong binili, guys. Yan, 12 lito. Saka ito, isda din yan. Ayan. Taas natin. Ayo. Ayan, guys. Baliktad dito, guys, no? Kasi dito, nasa baba itong freezer. Samantalang sa atin, nasa, sa taas. Tama. Guys, meron din tayong saging, saka banana. Ayan, ito yung kahapon na binili. Tapos toast. Yung isang toast niya nilagay ko sa rep kasi para hindi madali siyang masira. Guys, bumili ako ng gatas ng anak ko. Ayan, 10. Ayan, 10 gatas. Pang matagalan. Saka ito, guys, bumili rin ako nito for baby. Pang 5 months na to. Hindi pa naman to ngayon. Saka ito pang 6 months. Ayan. Tapos ito sa akin yan. Biscuit. Ayan. Sa akin yan. Pang kukutin ko. Kaya kumain ako ng cheese curls. Ayan. Ayan ang may wagan naming cabinet. Guys, meron ako ditong karnet ito. Anoin ko pa to eh. Gaya-gayatin ko pa to eh. 35 lang yan. Gagayatin ko pa yan. Bago ko isilid sa rep. Tapos, ito, bumili ako sa anak ko. Try ko to. Maliit-liit kasi yung nipple nito. So, ayaw nung isa. Ayaw niya dun sa isang bili na medyo malaki. Tapos, bumili akong kutsara niyan. 2 to. Nagamit ko na. Ayan. Kasi nag-start na siyang kumain, guys. Tapos, ito, bumili ako yan. Pag may nilaga, ayan. Pag yung katulad mga prutas, yan, dito ko ilalagay sa pagkain niya. Tapos, bumili ako ng another kong kapihan. Kasi yung isang kapihan naputol yung tangkay. So, 2. Para 2. Tapos, ito, pag may nilaga, ayan, bubog siya. Tapos, ito, binili ko to, guys. Yan. Yan, stainless. Binili ko siya. Panglagaan ng dede, ng chupo ng anak ko. Kasi yung isa, medyo maliit yung lagaan ng kanya. Ayan. Guys, ayan. Bumili ako ng Colgate. Tapos yan. Pang-stock ko yan. Safeguard talaga. Panggamit ko sa kamay. Dito sa bahay. Dito sa lutuan. Dito sa lababo. Talagang meron ako yan sa lababo. Dito sa CR. Madali ako makaubos ngayon ng safeguard, guys. Kasi may hugas ako. Tapos ito, guys. Maganda to sa mukha, guys. Nasubukan ko to. Yung pimples ko nawawala. Tapos, kumikinis talaga yung mukha. Yun nga lang yung spots na pinagano ng tagyaw. Hindi talaga siya mawala. Tapos, ito guys. Pumili rin ako nito. Ayan. Special offer to. Ayan. Ito yung nakaraan pa eh. Stock ko. Ganito ako mamili, guys. Talagang nag-i-stock ako. Tapos, ayan. Yung para sa basura. Ito para sa CR. Tapos, bumili ako nito. Yung malaki yan. Pang malaki yan. Tapos, isang pack ng mantika. 6 pieces. Ayan. So, yun lang guys, ang vlog ko for today. So, yun nga, grocery kami sa labas. So,
yung mabilisan lang siya, 3 oras lang kaming nag-grocery sa labas kasi 2 tao lang kada sa isang bahay. So, nakaseparate naman ako sa bianan ko, kaya isa lang ako, tapos pinabantayan ko yung anak ko. So, yun, mabilisan lang kami. Naubusan ako ng manok na isang box. Wala na talagang mabili, guys. So, kailangan nyo na talaga, guys, mag-stock ng pagkain. Kasi talagang, baka pag nagpahuli kayo, wala na kayong ano. Katulad ko, wala na akong mabila ng isang malaking manok. So, ang binili ko na lang yung parang box-box. So, yun lang, guys, na please. Thank you for watching my vlog again, and please don't forget to subscribe my YouTube channel and hit the bell button para lagi kayong updated once na may bagong akong upload na video. Thank you so much. Bye!